Hi everyone! So, welcome back sa ating channel. So, today, ito-try natin or swatch itong Teviant eyeshadow palette and Mademoiselle. Ayan siya. Tapos, pag open mo, ito siya. May signature siya ni Sir Albert. Yes. Tapos, pagbukas mo, ayan siya. So, ito yung palette niya. So, nakalagay dito, ang net weight niya is 12 pans by 1.3 grams. So, each pan, siya, 1.3 grams. Nabili ko siya, nakalimutan ko na kung kailan ko siya nabili. Pero nag-sale siya nung, ang presyo niya is 295 pesos. Pero ang pinaka SRP niya is 2,000 plus. Tapos made in Italy siya. Ayan. So, ang pag-swatch natin is from top, pag ganun siya. Okay? So, this one is La Mode. And then, Oh La La. Oh, so smooth. And then, Monde. Tapos, ito is Lavier. So, dito tayo. Next. So, ito is Provences. Lavende. Bonjour. Eiffel. So, yung pang third row is Mercy. Cafe. Nuit. And Rendezvous. Prime na tayo ng eyelids. Ang gagamitin natin na eyeshadow primer is Eyes on You from Detail Cosmetics. Nating look is simple lang. Kasi makikita nyo dito sa palette, wala siyang masyadong transition shade. Which is itong dark brown lang. So, wala tayong pang be-blend na lighter color pag halimbawang dito sa transition. Tap lang natin yung blending brush dito sa cafe. Tapos, i-an mo lang dito sa outer V. And then, drag down mo lang pag ganito sa papuntang inner corner. And then the Oh La La, lagay lang natin dito. Dito. Then, kuha lang kayo ng blending brush para ma-blend lang yung edges dito. Blend nyo lang dito. Dito, blend nyo siya. Para mawala yung harsh line. And then, kuhanin lang natin itong Celeste. Says Lovey. Tap lang natin siya. Tapos, lagay natin dito sa inner corner. And now, dadako na tayo sa base. Ang primer natin na gagamitin is si Face Saber Gel from Knit Fit. Tapos sa foundation naman, si Maybelline Super Stay in the shade Golden. Tapos sa concealer naman, si Maybelline Fit Me in the shade Sand. Then para sa dito natin, kukuhanin ulit natin yung cafe.
And then, yung Olala. Ito. And then, yung Cess Levy. Lalagay natin siya dito sa, dito basta. Then, ang gagamitin natin mascara is si Fashion 21 Double Up Mascara. Then, pag sa, ano naman, false eyelashes, itong Cecilios in Ryan. And then, for the face powder, gagamitin natin si Vice Ganda. Vice Cosmetics. Tapos, para naman sa blush, Vice Cosmetics din. Blush is Bucon. Contour is Confirm. Tapos, yung Aura Glow, yung highlighter is si Shining. At para naman sa lips, si Vice Cosmetics Matte Phenomenal Liquid Lipstick in Pony. And sa gloss, si EB Advance Vinyl Lip Gloss. Ayun, thank you so much for watching. If ever na gusto nyong bumili ulit ng Teviant, ililink down ko na lang yung shop ng Teviant. Meron sila sa Lazada and Shopee. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe to my channel. I will see you on my next video. Bye!